Welcome to Amsterdam! You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Anna, Yes? wat doe je nou? Ik heb een... What? What? Yes, that's one. This one? Uy, rustig, uy. Open your mouth, Anna. Is that working? The cat, the cat. What's this? A cat. A cat. Get out, get out. It is a cat. It's a cat. What's that? Sst, uy. Butterfly! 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 Oh, you're cute. I'm sleepy. I'm sleepy. I am here! Help me! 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 Ah! Uy. I'm going down! Uy, ginuot ko. Asleep! Uy, rustig, uy. Bro, rustig aan. Yabang na kasi uy, akong anak pa. Auntie Harriet! Nothing. What? What are you doing?
Are you done with your eggs? I don't know. You finished that, ha? Usik na sa pagkaon, ha? Busy ang lahat. Siya nagchichika sa atin, Ate Harriet niya, pinsan niya. Si Ruth naglalaro. Ako naman may naayos ako. Chin-check ako. Happy Sabado! Happy Saturday! In a bit, we will go to the second-hand shop. Yep. The next day. Morning, titas. Agoy. Tugnaw kayo. Malamig. It's Monday. And kakahatid ko lang po kay anak sa school. And ano tawag sa Tagalog? Sumaglit Loading. Sumaglit ako dun sa Spar. Yung pinakamalapit na maliit na grocery store. Convenience store, ganun. Sa amin. Kasi may mga konti akong kailangan. I-haul po natin yun pagdating ng bahay, no? I hope okay pong kayong lahat and enjoy po kayo sa video nito. Hi, tita! Yung sipon ko tumutulo na. Kasi ang lamig sa labas ba? Ayan, nasa bahay na po tayo. And, ihon natin. Pasensya nyo na yung aking buhok ko. Kalkad kayo. Nagmuts ko. Alam niyo po ba dati, pangarap ko po yung maglakad sa snow in the morning and bumili ng baget. Gusto ko yung ganun ako basta. Diba? Ang weird ng dream. But yeah, mag-haul po tayo, no? Nag-drop-by ako sa Spar kasi matagal na po akong hindi nakakain ng baget. Mag-baget ako mamaya and si Ruth din. Gawan ko ng baget mamaya sa lunch niya. Ayan, so may ganito tayong baget. Pag may nakasalubong ka sa daan at medyo pasaway, pwede din ganito. Joke lang. Ayan, kumuha din po ako ng mix na ito na iceberg sla milanga. So it means siya tawag nito, yung lettuce, yung iceberg lettuce, and then carrots, witikol kay murag cabbage man yata na siya, and roso. Ambot na sa ning roso, radicchio rosa. Itong cabbage na ito, itong lettuce na to or cabbage na to, hindi ko alam ano po yan. Para may salad ako mamaya. And then, may chicharon din po ako pag may craving. Hindi ko ma-imagine yung gata na, yung bang ulam na may gata na medyo masabaw. And then, gusto ko po yung, it's either may tuyo na sinasasaw sa suka. And peritong isda na sinasasaw din sa suka at patis. And chicharon na sinasasaw sa suka. So, yun ang combination na perfect para sa akin. Hindi ko siya ma-imagine pag ako na kumakain. Pumili po ako ng tomato kasi naubusan na kami ng tomato. Sana ako ngayon binagoongan. Pero naalala ko, wamanday ko'y bagoong. Wala pala akong bagoong. May bacon ako dito kasi pang fried rice. Gusto kasi talaga ni Ana this yung fried rice. And yung pork belly. Ayan. May leftover rice kasi kami kahapon. So, gawin ko siyang fried rice para kay Ana mamaya. And cheese. Ayan. Para makapag-toasty. Actually, ito lang yung sadya ko. Yung ganito. Cheese. Pero, naalala ko may mga kailangan pala kaming iba. Agoy. So, anyway, kumusta po kayong lahat? I hope okay po kayo, no? Hindi po ako nag-vlog ng siguro mga ilang araw. Kay ang dami kong ginagawa dito sa bahay, guys. Hindi ko siya ma-film ba.
Kay basta busy po, hindi ko na naisipan na i-position yung camera, ganito, ganyan. Gusto ko na lang magmadali ba? Kasi nga alam nyo naman, kahit nasa bahay ako, ang dami ko pong ginagawa. Wala akong trabaho ngayon. Pero ang dami ko pong ginagawa sa bahay. And ako po yung naghatid, nag-ready kay Ana sa morning, naghatid sa kanya. And then when I get home, may mga ginagawa sa bahay. And then, pag bilis ng oras po, pag dito ako sa bahay, tapos mga 1:30, nagre-ready na ako para pick upin siya sa school. And then recently, madami kaming ganap. Akong ganap pala. Marami akong ganap. Yun. But anyway, it's Monday. It's bagong week. So, I hope okay yung pasok ng ating week sa inyo din. Anong mga ganap these days? Wala, guys. And this week pala, sinulog na. I don't know when you're going to see this video, but by the time this is uploaded, in time siya sa Sinulog Festival sa Cebu. So, nung estudyante ako, or nung nasa Cebu City pa ako, hindi ko po nami-miss yung Sinulog Festival. But when, siguro years before, or 2 or 3 years before ako nag-move ng Vietnam, hindi na po ako nag-join ng yung sa parade. Hindi na ako nanonood ba? Kasi sobrang busy po sa Cebu City at that time. Masaya siya, pero pahirapan yung pagsakay, yung pag-uwi. So, lakad ka talaga. Lakaran ang show talaga. Nung bata-bata pa ako, okay lang. Pero, nung gusto ko na lang pumunta talaga sa Santo Niño and magsindi ng kandila or mag-attend ng novena, yun lang. Pero yung party itself or the Mardi Gras, hindi na po ako nanonood yun or nag-join sa mga party, ganun. Pero, ang ganda ng memories ko noong Sinulog Festival. Yeah. It's a time na mag-meet up yung mga friends and also yung mga pinsan ko na andun din sa city. And nagka-club kami. Nagka-club po kami, nagbabar, yung ganun ba, yung mga typical na ginagawa natin, mga kabataan natin. So, sa mga nasa Pilipinas po at hindi pa naka-experience ng Sinulog Festival, itry nyo po siya, sobrang saya. Pero, dapat ready kayo sa traffic, sa mga delays, sa daming tao. Basta pero masaya siyang experience. Masaya din ako na naka-experience ako ng ilang taon ng Sinulog Festival. Pero, di ba pauwi po ako ng Pilipinas? Hindi ko po talaga siya tinaon ng Sinulog Festival because I know, mahal yung tickets. And at the same time, busy. Usually, mga fully booked po yung mga hotels, Airbnbs, ang pahirapan yung mga restaurants, ganun kasi nga busy siya. Ang daming nagbabakasyon. So, tinaon ko pa talaga na yung pag-uwi ko ng Pilipinas is after Sinulog Festival. So, next week na po yung uwi natin sa Pilipinas. Excited na pa talaga ako. Yun, di ba? But yeah, may chika ako sa inyo, no? Di ba, na-mention ko sa previous vlog na may bagong renters po kami. Pinaalis ko po yung current na, pinaka-recent na renter. May mga di pagkaintindihan and of course i-share ko lang ba pero ayoko silang i-badmouth dito kay hindi niyo naman sila kilala yung yung may disagreement kami and naintindihan naman nila kasi talagang may kasalanan naman talaga sila but yeah minsan minsan nakaka-stress din pala yung ganito no yung gusto ko lang naman na ma-rent out namin yung bahay and makahanap kami ng taong talagang na alagaan din yung bahay namin like theirs and also sumunod din sa mga mga house rules and all that and sumunod talaga sa kontrata ba but pag hindi po nasunod masakit siya sa ulo and to think na naka-move in na sila ba pero sa isip ko naman masyado kaming dihado so the best choice was the best option was to really let them go. And I'm glad na naintindihan naman nila and nag-sorry din naman sila. Pero yun lang. Yun lang ang gusto ko. Ayoko ng stress na nasa malayong lugar kami and mas mabuti na po yung walang tao sa bahay namin doon or hindi siya occupied kaysa sa yung tenant mo naman hindi mo makasundo or hindi maraming disagreement. Ayoko po ng gano'n, nasa-stress ako. And sabi ko, ganito pala yung feeling.
ano ba, nagpaparent ka ba ng, ano, ng property or ng house. Yun. 'Di ba? Madami akong chika, guys, pero hindi ko alam, isa-isahin ko. Ganun. So, anyway, available ulit yung aming bahay, but at the moment, may mga kausap yung aking, yung aking contact person doon. Yung caretaker ang tawag. Yeah, I would say caretaker siya. Siya po yung inaasahan ko talaga sa bahay namin doon sa Pilipinas. Pag may mga nag-view, siya yung, siya yung contact nila. So, I hope na yung next namin na renter, hindi ako bibigyan ng sakit ng ulo, guys. I hope so. Mabait naman po ako na I think mabait ako or mabait kami na landlord. Alam nyo, nung recent na, yung renter namin nung yung pandemic, hindi. Yung renter namin nung nangyari yung earthquake, di ba nga yung epicenter was Bugo City. Yung sa city namin talaga sa Bugo, andun talaga yung bahay namin. And thankfully naman, hindi na yung bahay namin, wala nangyari sa masama sa bahay namin. Yung renters po namin, di ba, pag yung talaga sa kontrata namin, kahit anong nature ng kahit anong reason ng pag early, tawag dito, sumunod ba sa nakasaad na duration ng inyong stay. So, for example, 6 months po sila doon yung kontrata namin. Pero, maaga po silang nag-move out. Siguro, mga 2 or 3 months before. Oh, yeah, mga 2 months before sila nag-move out. Pero, naintindihan ko naman po kasi yun tawag dito, earthquake ba? Hindi ko alam kung feeling ko din hindi sila safe doon and sila din na nangangamba sa safety nila. So, ang sabi nila mag-move out daw sila. Sabi ko naman naiintindihan ko talaga. And to be honest, dapat po magbayad na sila nun. Kasi nga, lagpas na sila doon sa lagpas na din, lalagpas talaga sila sa tawag doon sa kung kailan sila magbabayad ulit. Parang pumasok na yung next month ba. Pero naintindihan ko yung sitwasyon. So sabi ko, wag nyo na lang intindihin yung renta sa month na ito. 'Di ba? Parang naintindihan ko din ba. And then syempre yung deposit po nila sinauli ko po. Tas later ko na sinabi kasi hindi ko na sila pinabayad sa sa tawag dito. Sa internet, sa tubig, wala na. Sa deposit, binalik ko, and also yung renta nila, yung pinaano ko na lang sa kanila na at least bayaran yung kuryente na nakonsume nila ba, yun lang. So, I think, considerate naman po ako, and mabait na landlord, I think. So, I hope naman bigyan kami ng mabait na, mabait na tenant soon, no? Para wala pong sakit ng ulo. Ay, nako. I really hope talaga. Fingers crossed. But yeah, ako po'y magagawa po muna dito sa bahay and kumain. Wala po akong video. Ngayon? Monday, January 12. January 12. So, wala po akong video. Kaya magla-live po ako ngayon sa YouTube. Yun. So, balikan ko na lang po kayo mamaya. Ako'y magre-ready, muna dito, gawa-gawa dito sa bahay. See you na naman po mamaya. Yan, pabalik na siya sa work. Normally, si Mr. po, nagbabike papuntang work, pero, tawag dito, today, kasi nga may gagawin siya mamaya. Diretso siyang doon sa parents niya para mag-change ng winter tires kasi hindi siya nakapag-change. Tapos, nag-snow nga, di ba, last week, ang hirap. Anyway, si Mr. gumawa na ng baguette kanina, baguette sandwich. And then, ako po dito, nagluto ako ng fried rice na may bacon kasi nga, yun yung kakainin ni Ana mamaya. Tapos, may leftover pa ako kahapon na lumpia. Imimip ko lang po. Masarap ng fried rice And kausap ko po si Rina. Hello, Nanay Emma.
And kay Roma, kapatid tsaka nanay ni Rina. Kain tayo. Kasi siya yung sabi ko minsan, kaya mo yun. Huwag kang matakot. Kaya mo yun. Walang Hello, titas. Nanonood po ako ng ng interview ni Elias sa kay Tony Talks ba. Ang ganda ng niya. Gusto ko tong batang to kasi masayahin siya na bata ba. Marami naman ako nakikitang mga pala, mga issues. Teka lang, may parcel yata ako. Sabay talaga silang dumating. And also, natanggap ko na po yung aking in-order online sa Victoria's Secret na na mga pabango. Kasi nag-sale po yung sa website mismo ng Victoria's Secret dito sa Netherlands. Plano ko na po talaga bumili ng mga pabango, yung mga body mist lang naman sa kanilang shop kasi may shop po sila doon sa Utrecht and papunta kasi ako ng The Hague soon. So naisip ko na mag-drop by doon, bibili ako ng mga additional na pabango sa mga kapatid ko ha, saka sa nanay ko. Sila lang naman. Tapos yung tita ko din. And nag-message sa akin yung kaibigan ko si Sheila, sabi niya nag-sale daw. So umorder na lang po ako. So ayan, i-unbox natin. May ganito pa para talaga ba? Secure na secure. Wow! Nagaganito po ako sa trabaho namin dati. Pag may pinapaka kong medicine, ginaganito namin ba? Pag nilalagay sa box. Okay. So, ayan. Ito po yung in-arrange ko sila based sa pinakamabango for me. So, yan yung Pure Seduction na Starlet. And then yung Electric Mango. Nakalist yung Sizzling Vanilla. Kasi nga, mas maganda yung isang vanilla. Wow! Sana din magustuhan ng mga kapatid ko to, ng mama ko. A few moments later. Ayan, ang cute ng ating aling maliit sa payong niya, oh. Hey! Baka na, guys.